Hello, good morning. Today is May 16, Thursday, and I would like to introduce the moringa. Moringa is malunggay in Tagalog. Ang kanyang scientific name ay moringa. Yan. Napakabisa. Kapag ako'y kinakate, linalagyan ko lang ng moringa. I-shake muna bago ihaplas sa makating bahagi ng katawan. Yan, shake tapos yan. Tapos ihaplas sa makating bahagi ng katawan. Oh. Para maiwasan yung kamutin at baka ma-infection kayo. Ang pinaka gusto ko sa moringa ay sinishake ko, tapos i-disinfect ang kamay at linalanghap. Aprobado po ito sa iba't ibang klase ng sakit sa kasukasuan, sakit sa lalamunan. Kapag may sakit sa lalamunan, kuha lang po kayo ng maligamgam na tubig, lagyan ng konting asin, huwag kayo maalat sa asin, tapos lagyan ng moringa, 1 hanggang 3 patak, 2 hanggang 3 patak. Yan, tapos inumin at ito'y makakatulong sa buong pamilya. Kami matagal na po sa amin itong moringa, halos 3 taon na. Tawag lang po kayo sa amin o kaya mag-text para sa order 0939-555-4382. O tingnan po ninyo ang caption ng moringa na ito, 0939-555-4382. Yan. Katulong po sa buong pamilya, bata from 4 years old pataas. Yan. Maraming salamat. Hindi ko nahabaan. Thanks for watching. Have a nice day. Take charge. Bye-bye.